At nagbabalik ang spicy opa mong si Kim Chino para naman talaga malaman natin kung talagang may saltik yung jowa mo. Hindi ba, para malaman natin kung talaga nga namang siya ay possessive. At dahil dyan, balik Chinitox na tayo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Di ba nga, bibigyan kita ng 3 katangian ng possessive na tao. O, recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, una, possessive yan kapag bawat kilos mo need ng approval. Yung kung magsusuot ka ng ganito, kailangan mo pang tanungin. Kung makikipag-usap ka kay ganito, kailangan mo pang tanungin. Saan ka pupunta? Sinong kasama mo? Huy, nakakarindi yan. Red flag yan, mahal. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mo ng approval niya. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mo munang magtanong sa kanya kasi at the end of the day, dapat ang mga actions mo ay talaga nga namang ikaw ang may gusto at decision mo. Diba? O pangalawa naman, possessive yan kapag gusto niya siya lang ang mundo mo. Ito na yung pagkakataon na kung saan gusto niya lahat ng atensyon, lahat ng pagmamahal, lahat ng tiwala ay sa kanya lang. Naku po, sinasabi ko sa'yo, mauubos ka sa ganitong tao, mauubos ka sa possessive na tao. Kapag pinapapili ka na kung sino ang mas mahal mo, sino ang sasamahan mo, yan ang pinakamahirap. Mag-gaslight at makontrol ng possessive sa mga bagay na talaga nga namang ikaw ay maiipit. Kaya utang na loob, lumayo ka na agad. Eto na, pangatlo't panghuli, possessive yan kapag binabala na ang salitang love o mahal sa lahat ng bagay. Anong ibig sabihin nun? Yung kapag nag-away kayo, kapag nasaktan ka, sasabihin niya na, ginagawa ko to kasi mahal kita. Nagagalit ako kasi mahal kita. Nagagalit ako sa ginawa mo kasi mahal kita. Wow! Lahat na lang kailangan sasabihin na mahal kita kahit mali. Hindi yun pagmamahal. Ang tawag doon pag-control at pag-gaslight. Diba? Kasi kung protective lang ang usapan, mahal, poprotektahan ka niya kasi ayaw kanyang masaktan. Pero possessive yan kapag sasaktan ka para lang mapanatag siya. Yung siya lang talaga nakikinabang sa lahat ng aksyon at desisyon nyo sa loob ng relasyon. Diba? Yan yung mga bagay na dapat mag-isip-isip ka. And also remember, mahala, ang tamang tao, hindi ka ikukulong niyan. Ang tamang tao, dapat pinoprotektahan ka sa mga bagay. At kung saan ka masaya, susuportahan ka. Hindi yung lilimitahan ka sa box o sa mga bagay na kung saan talaga nga namang siya ang nagdesisyon. Ayan yung hilig mo talaga, yung mga red flag sa buhay. Anyway, kung naghahanap ka ng tamang tao, gusto ko lang sabihin na isa pa sa mga katangian ng tamang tao, yung chinito po. Si Kim Chino, chinito. Aside from that, talaga nga na mga mahal na mahal ka. Mahal nga tawag sa'yo. Anyway, sa 3 katangian ng possessive, sana mabuhayan ka at maliwanagan ka na talaga nga namang kailangan mo nang umalis. Katulad ng pag-alis si Kim Chino kasi 9 PM na. Anyway, mahala, maraming salamat sa pakikisama sa Chinitox. Huwag kayong mag-alala, 6 to 9 PM pa rin naman tayo bukas. At syempre, mahal, susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!